Ayan po mga ka-televiewers, ready to deliver na. Ito. I-deliver ko po kahit na lang kasi kailangan na po. Kadalhin pa sa malayong barangay. Sa barangay Maunlad. Ayan po mga ka-televiewers. Na-deliver ko na po yung mga upuan at basurahan. Ayan po mga ka-televiewers, na-deliver ko na po yung mga upuan at basurahan ng barangay Maunlad. Ayan. Ngayon po ay salamat po sa inyong matyagang panonood sa aming paggagawa. Ayan. Sa susunod po ng video. Yan. Salamat po muli ha. Ngayon lang po. God bless. Bye bye.